The views and opinions expressed on any program are those of the persons appearing on the program and do not necessarily reflect the views and opinions of the New Media Factory. Some programs on this network might include strong images and language and may not be suitable for all audiences. Viewer discretion is advised. Parts of a computer on a call center agent's perspective. The keyboard. The mouse. The monitor. And the CPU. Ikaw ay Filipino, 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 Filipino. Hoy pare, pakinggan niyo ko. Ito ng tunay na Pilipino. Galing sa baryo sa Pangbato. Pumunta ng... Evening. Hi guys, welcome back sa Call Center Show. Hello. Welcome sa Boracay, mga Sa kapatid. energy, Yes. laid back tayo dito. Oh, chill na tayo. Chill lang, chillax. Okay, dito naman kami tatlo manggugulo sa inyong gabi ngayon. So, pag-usapan natin yung mga ginawa ni Mac bukod sa magbabat last week. Magbabate. Talaga magbabate. Wala. Finished training. Ano pa ba? Wala eh. Technically, nanood ako ng computer. Nag-research for this episode. And, Yung Game of Thrones na naman. wala pa. Mamaya pa Wala. yan. Mamaya pa. So, bukas pa pala. Available yung download. There. Taas ng energy natin. Oo nga, bakit? Bakit tayo maalam yan? Ikaw, anong ginawa mo last week? To start my week right, ano? Wow! Hindi. After nitong show, medyo nalungkot lang po ako. Bukod sa nawala po yung cellphone ko, naiwan ko po sa taxi. Tangay yung cellphone. Oo nga, parang ganyan. So kung sino man nakakuha ng phone ko, whether yung taxi driver or kung sino ka man, sana masaya ka sa ginawa mo. Hindi mo binalik. Nakakainis. Actually, natawagan ko yun, hindi na sumasagot. Kaya nga, di ba? Most likely. Kasi nga di nag-ring, paano sasagot? Ay, na. Ang so cute. Ano pa naman yung mga pictures, mga important pictures. May porn ka ba doon? May point ka ba doon? Excuse me, wala. I don't keep pornographic material in my cell phone. Hindi ganyan. Kung magtatago ako, hindi ganyan. Anyway, Okay. Local news natin sa call center. Bali, may didiscuss si GM about it. Well, our condolences to one of my agents before, or former agents that passed away just recently. So, for those who would like to give our condolences to the Gutierrez family, May karami po. may kiramay po kami. And well, just to give you a short info on what happened, my agent was murdered just recently, and up until now, they haven't seen or they haven't catch the perpetrator of the crime. So again, nakikiramay po kami, call center show, wherever you are, Kenobi. Saludo kami sa lahat. Yeah. Rest in peace. So, Energy. pagdasal na lang po natin yung show niya kasi yung isang kabaro natin sa call center yun yan, medyo masakit yung nangyari. So, Man. Mag-ingat. anyways, Mag-ingat, since ang mag-ingat. baba ng energy, Energy. Let's start off with the since Ano? mababa yung energy natin, may papa-challenge daw sa akin si Ella. Yes, I have a tongue twister. Kung gusto yung makasabay kayo, no? For those who are watching. Yan. The tongue twister focuses on two vowel sounds. Yan. Siguro alam niyo to sa mga taga-call centers, ano? Bilang na pinag-uusapan natin yung mga vowel sounds kapag language training, yung long E and short I sounds. Yan. For some centers, it's long I, but nonetheless, it's the same. So there,
Ako muna. Go! Okay, I'm a sheet slitter. I slit sheets. I'm the sleekest sheet slitter that ever slit sheets. Ayan. So, it's their turn to say it. Go. Una ako. Okay. Ay, ikaw lang naman eh. I'm a sheet slitter. I slit sheets. I'm the sleekest sheet slitter that ever slit sheets. Ayan, medyo Nothing dinaya but siya. sheet. Tapos. Galing. O sige, without the accent, just your accent. I'm a sheet sliter. I slit sheets. I'm the sleekest sheet sliter. Use alphabets. Ayan, maganda yan. Sige. Yan. So, Oy! Oo. Parang fair. game. Ganon? Hindi. Go. Ang dali lang yan. I'm a sheet slitter. I slit sheets. I'm the sleekest sheet slitter that ever Ayan. slit sheets. Yan, maganda Yung yan. mahirap. Nonetheless, di ba? Nakuha mo yung sound. Ito, challenge naman. Puting tupa, tupang puti. Sandali, language trainer ako. Sabi mo, change language tayo. Sabi mo na, puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. O, 10 beses. Ay, hindi na. Puting tupa, tupang puti, puting Tama tupa, na tupang puti. yun. Ikaw, ganun, isang ganun lang. So, nakakapagpabagabang. Oo. Yan. Kayang-kaya ko yan. Sige nga. Hindi nakapagpapabagabag. Mali. Ano? Nakakapagpabagabang. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Oo. Nakakapagpabagabag. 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 Oh, winner. Kasabihin mo yan, bukas may kabag ka. Anyway, sige, pansimulan natin ang linggo natin ngayon. Pag-usapan natin, napakaganda. Alam niyo ba kung bakit backdrop namin Boracay? Boracay. Simpleng-simple lang. Ang topic natin ngayon is team building. Yes. Ngayon, syempre, magtatanong, ano nga ba team building sa iba? May team building na Ayun. sa ibang field, ang pag sinabing team building, yung mga sessions, kung ano-ano. Sa call center, pag sinabing team building, swimming, booze, alak, magdala ka ng baraha, ganyan-ganyan, sugal kayo, mag-inom kayo, tumakauman kayo. Yun yung mostly the idea ng lahat about team building eh. It's all about booze, inuman, kasi just to vent out or release the stress Paalam pa sa from naman, work. punta lang kami team building, o inom na naman kayo. Inom na naman Ang kayo. di nyo alam, kasi pag nag-team building tayo, minsan nagkakaroon tayo ng mga open forum, mga heart-to-heart talks. Most likely ganyan na. Oo. Pagkatapos ng beer. No? Hindi, Ganyan. habang may beer. Habang may beer. Hindi, it's a way, ano ba? Anti-burnout. Yan. Hindi, ito, for those, for those supervisors or, kasi alam mo, alam ng managers to. Pero mostly kasi yung mga supervisors or yung mga team leaders na mga bago, well, galing sila sa pagiging agent nung na-promote. Ang alam na lang nila sa about team building is, yes, uminom, and nagpakawasak, alam mo yun, magsuka sa kung saan-saan pinupuntahan nila. But the thing is, there should be programs dun sa team building. So, dapat may magfo-focus ka sa weakness ng team mo. Oo ba yun? Payat mo Okay. dun Kahit pa ako dyan, no? Si Jay nakanganga pa. Yun ba yun? Ayun o. May book pa ako dyan eh. Pero naubos na yan. Kadiri, Brad. Ayun yung gabi namin na ginawa kami ng tanghali. And then sumakay kami ng van diretso ng Puerto Galera. Ayaw pala yung kwento mo. Yeah, ang nangyari kasi dyan is, nung nagbiyahe kami around 12 in the afternoon, yung pala yung araw ng Iglesia ni Cristo. Hala. So traffic siya sa buong South Super Highway going to Batangas City. Nakarating kami ng Batangas City 7 o'clock in the evening na. Kasama mo si ano? Oo, yeah. Yeah. So yun, 7 in the evening na. Siya. Tapos alam mo yun, lasing Manager Owen. Lasing na kami. Sumakay kami ng van, pagdating doon wala na yung lasing namin. Pagdating namin doon, wala nang sasakyan kasi, or wala nang ferry boat kasi hanggang 6 o'clock lang. And dumating kami 7. So, Paano yun? nag-rent kami na illegal, umikot kami ng Batangas City, yung mga walang ticket na bangka. Kasi nakakairita naman yun. No? Tapos, Wala kayo sa- eto pa, sumakay kami ng bangka, tatlo lang yung life vest. Ilan kayo? Yung bangka, so more around 40. Sharing. Super illegal. Super illegal talaga. Sharing. Sharing din. Sabi, walang kumukuha. Siyempre, di pa naman lulubog eh. Pero alam mo yung feeling mo, siyempre, gabi ka babiyahe. Hindi niya, sharing nga kayo pag nalunod isa, lunod lahat. Hindi, sabi ko nga dyan. Sabi ko nga, pag eto lulubog na, agawan to sa life vest eh. Mga iba live vest, parang ganyan.
Kumaya sa akin, lunod. Hindi, alam mo, speaking of Puerto Galera, merong one team building ako na napuntahan. Ang paalam ko lang sa amin sa Laguna. Bigla nila nagbago yung sa team na. Sa napunta, layo na. Oo, sa Layuna. Parang napag-anuhan na namin right then and there na, as in paalis na. Tara, Galera tayo, one time, big time na. Kasi yung TL ko nun aalis na. So, yun, nagpunta kami. Tapos alam mo yung feeling na kunyari nasa bangka, yung sasabihin sa'yo na, dito lang yung iba, para kung magpantay, para hindi ho tayo tumaom. Parang paalam ko lang Laguna, parang ayoko na mga yun lang. So, yun, ako din, pag ako may bago akong team, yun yung una ko laging agenda eh. Team building. So, basically, team building, isa siya magandang tool ng mga supervisors or mga bagong supervisors to build your team. Kasi ang pinaka-importante kasi sa team is there should be trust among your subordinates. Yes. So, isa siyang, tsaka pang-lighten siya ng ano eh. Kaya usually kasi pag nagre-reshuffle, anong nangyayari? Naiilang pa nga eh. Naiilang pa. Yung iba may problema from the previous team. And then they cannot get over it. Pagdating sa bagong team, so kailangan mabura mo na siya eh. It has to be a new team that you're forming. And the reason for reshuffling is that most of the time that there's a reshuffle between the account is nagkakaroon kasi ng problema or medyo nababurnout ka na sa mga ka-team mo. Usually ginagawa yan every 6 months if I'm not mistaken. Every 6 months. But wala naman restrictions on how long or how often the team reshuffling, but essentially it should be around 6 months. Maganda rin sa team building, syempre, yun nga, bago ka pa lang, so pag nag-team building kayo, medyo napapalagay yung loob mo, inuman kayo, doon lumalabas yung totoo. Pare, ganito ko, ganyan ako, ganito ugali, ayoko ng ganyan, ayoko ng ganon. So you get to know that person. Yep. Kasi bago siya, doon pumapasok yung walang pilihan eh. Hindi, mag-isa ka lang, ikaw mag-isa sa amin, hindi ganun eh. Mag-a-adjust kayo kung saan kayo magkikita. Kompromiso ba, ganun? Kasi usually, pag sa office kasi, my team, how I organize my team is that, actually, there's really no organization. Matatanda na yan eh. But the thing is, for those people that don't know me yet, you have to establish that certain, that certain authority. And what the great way to do that, pag nagkaroon na kayo ng team building or team outing. Wait lang. What's that? What's that? You know, emergency? Ano yun? Ano yan? Sandali What the hell is that? What's that? Ano yan? Kala ko po may pasok ako, nag-alarm yung phone ko, sorry. Peace! Yun lang. Ano ba yung... Ano ba sinasabi ko? Oo, naku, sandali. Sorry ah. What a Kulirang great... ahente eh, nag-aalarm kadling ko eh. Ano sinasabi ko? Ikaw na, Brad. Nakakahiya naman sa'yo. Well, ako naman, segue lang ah. Ako, 2 araw na ako nagigising ng 7 o'clock in the morning. As in, natulog ako coming from here kasi we have good times every night. Umuwi ako ng bahay siguro mga 1:30 na ako natutulog. Nagigising ako ng 6:30. Kasi may pasok ako ng 7 eh. Default na. So ngayon, Saturday, Sunday, I woke up 7. Alam mo yung kahit medyo masakit pa ulo mo, kulang tulog, talagang automatic nang tumatayo. And now next week, I'm gonna be changing schedules again, so good luck. So anyway, but babalik tayo. It's a great way to build a team. Or to gain the trust of your subordinates. Kasi most of them, ayun nga, mahirap kasing approach lalo na sa operations. Well, training kasi bibihira ang ka-team building nyo. Mga trainers eh. Mahirap, very seldom kasi yung schedules iba-iba. Yep. Tsaka birang-bira yung nasa training pala kayo, team building na kayo, birang-bira na yan. Hindi pa. Kapag yung talagang na-delegate ka na sa mga teams. At saka one more thing I'd like to add pala sa mga team building. That's a very nice chance to talk about work. Yep. Kunyari, kasi
isipin nyo na lang, di ba, stressful na nga yung environment. Tapos pag-uusapan mo pa yung stats. In connection to what JM said, yung building trust, blah blah, that's a time na pwede mong, yung gabayan ba? Kunyari, ano ba talaga yung problema? Ba't hindi ka nakakakita ng Exactly. metrics? Blah blah blah, why don't you tell it to me? So Parang feeling ko, ahente pa rin ako pinapagalitan. May pahawak-hawak pa lang kami siya. sorry. Hindi, ganyan lang. Hoy, naayos kong trabaho ko ha. Basta parang ganon. So, alam mo yan. Kumbaga mas chill yung environment kung saan kayo Yeah. makakapag-usap, walang monitor, blah blah, ganyan. So you can easily talk about things. And especially usually, with people. kasi tulad yan, pag sa work kasi, I always delegate tasks. I always make sure that everyone is in the loop of what's happening. So in case na masagasaan ako bukas, or di na ako makabalik ng office, people are still ready to carry on with the tasks. Hindi ganun kahirap yung transitioning. Now, pag team building, it's the other way around. Kasi ako, ang ginagawa ko, I do all the preparations ng food, budgeting, the location. Yun yung responsibility mo eh. Dahil pagdating nila doon, ang gagawin lang nila is just to eat, drink, and enjoy. Exciting, no? Kapag lalo na yung nagpaplano, yung kanya-kanyang delegation ng tasks. Ang magiging delegation lang nila, luto. Doon mo makikita talaga yung teamwork. Ito. Speaking of teamwork, experience ko nung sa previous boss ko. Astig nung ginawa niya. Promise. So team building, pupunta kayo doon, magpe-prepare kayo, and all that. Luto, ihaw, bili. Sa amin, astig, yan ang ginawa ng boss ko. Sa parang Amazing Race. So nandun kami sa office, namigay siya ng ng parang picture. Tapos andun yung pinicture nila. Dapat nandun ka, popost ka habang nandun yung parang. Tapos tatakbo kayo, bibigyan kayo ng pera. Pupunta ka sa next clue. Naka-divide na lahat yung bibilin nyo. So pagdating doon, punta kayo ng supermarket, bili kayo ganyan. Kunyari, ting namin nauna. Hindi pa doon natatapos, pagdating doon may mga challenge pa. Ang saya, no? Oo, alam mo kung bakit ginawa yun? Teamwork. Teamwork. Ganun din yung ganun din. Ako na-experience ko yan, when I was still with training. So lahat ng trainers naman, ganun din, hinati sa dalawa. I think that this is way back 2008 eh. Parang on our way to, what's that? Yung tabi ng Punta Fuego. Punta Pepe. No, Munting Buhangin. Go on the way to Munting Buhangin. Yan nga, going to the market, we don't have food yet. May mga tasks. Ito yung bibilin nyo for ulam, actually ulam. Hindi sasabihin nyo, Ricardo, sabihin lang yung ulam, tapos kayo na yung bahalang mamili ng Challenge. ng mga. Tapos, ako track record kasi usually, may mga may mga iniiwasan kang team building, di ba? Diba, hindi mo trip TL mo. Hindi, ako hanggat maaari gusto ko sumama eh. Tama, Good. oo. Pero may mga agents na talaga na, alam mo yun, iniiwasan talaga nila yung team building kasi nga, wala coops naman yun eh, ayoko dyan sumama. Or pwede rin namang wala silang pang shell out, kanya. Yun. Lalo na kung malapit na petsa, di peligro. Hindi, pwede namang SM advantage card eh. Pagambagan nyo siya. Advantage nga yun eh. Pwede naman. Hindi, I mean, ako advice ko lang, sumama kayo sa mga team buildings. Unang-una, yun nga, you get to know each other better. And I would suggest na, kasi sayang eh, sa office namin, you're being scored 80% what? 20% yung how. So yung how mo, pumunta ka ng team building, how part na yun. Scored na yun, automatic, di ba? So pumunta ka na ng team building, maki-jamming ka na, maki-inom ka lang. Kasi iba kasi parang, ay gastos yan, ganito, tapos di mo naman, mind you, katrabaho mo yung mga yan, unfortunately, whether you like it or not, kailangan mo talagang makisama sa kanila. And one of the... Araw mo nakikita yan. Diba? Araw-araw mo makikita eh. And then, there will come a time na kakailanganin mo yung tulong nila. And most of them, pag yung di nila trip mo, di ka sumasama sa mga team building, magiging challenge pa sa'yo yan. Kasi sabihin nila sa'yo, ay, ito yung walang pakisama, di ba? Mahirap pag yan. Although hindi naman sasabihin sa'yo direct na gano'n. But the thing is, feeling nila, wala kang pakisama eh. So why should they help Hindi you? kasi yung iba, kaya hindi sumasama ng team building. Parang ipapahinga ko na lang. Minsan lang naman yung team building eh. Tapos every day kasama mo yung mga teammates mo, hindi mo kilala yung isa. Hindi mo tapos kapag nagbumagsak siya sa stats, magagalit. Kaya mga ganun ba? So you get to the root of whatever problems, lalo na kapag no mo na kayo or what, ganyan.
Malalaman mo yung internal problem niya sa buhay niya na hindi niya kayang i-disclose. Para maintindihan Magkausap mo. lang kayo. Tama. Di ba? Pero I remember this tanong na yung picture. Ba yan? Sino yan? Naku! Sino yan? Ay, ito may meron ka palang doggy pics dun eh, no? So, share ko, yung Hindi, maganda kasi yung video okay na yun. Yung kanta, paborito ko yung kanta. Oh, sige na nga. Ayun, share ko, yung isa sa mga, well, track record ng team building. One of those na, pag nagpa-team building, kasi meron yung mga co-TLs ko dati, parang may mga tao, may mga agents sila ay sumama sa team building ng team nila. Pero I remembered once na nag-organize ako ng team building, this was in Laguna, I think this was 2 years ago if I'm not mistaken. 15 lang yung agents ko. Pero yung attendance namin ng team building was 36. Wow! Yeah, from the other teams, then lumabas lahat doon yung ayaw nila from the other teams. Sabi ko, kung pwede na lang daw na, online TL, dami nyo din coaching din, 36. Maganda. Pagka mga ganyan, hindi, meron na kayong trust, meron na kayong teamwork, camaraderie, medyo solid na yung foundation nyo, doon makikita yung pag-angat ng team nyo. Mas madaling magtrabaho. Isa-isa mag-uwat na kayo, number 1 na kayo. Oo. Kasi doon mo madidiscuss yun sa team building yung mga natag na off the record. Diba? Usually pag team buildings kasi, wala, kung TL ka na kupal ka talaga, pag yung kups ka na TL talaga, pagdating ng team building, TL pa rin feeling mo. Kasi pagdating ng team building, kung ikaw yung supervisor, you have to be just a regular person. Okay? Kaya nga ako as much as possible, I'm the one who cooks, I'm the one who organize the budgeting and that's my task eh. Tapos pagdating doon, you serve them. Kung ikaw yung supervisor nila, pagdating mo doon, you serve them, ikaw maghain, organize ka ng team na magluluto, mag-ihaw, ganun. And then doon kasi mabibuild yung foundation na, hindi naman pala ganun kahirap lapitan sa TL. Na which makes it easier, pagbalik na sa office, kahit sa mga co-agent mo, kung agent ka, sa mga co-agent mo, ganito pala siya. Ganito siya boss, nagpapautang pang tuition ng anak ko. Hindi rin siguro. Tapitan nyo to. Si Alam mo ako, kailan ba yun? Yung huling team building na napuntahan ko nung agent pa lang TL ako. pautang pang tuition. Yung TL ko, speaking of yung mga utang-utang niya, yung TL ko, dapat kasi hindi ako makakasama nun, meron akong something. Yung TL ko Something forced ka. me, my TL forced me to join. Malaman-laman ko, nag-ano pala siya, nag-loan. Nag-loan siya, so marami siyang pera na niloan niya talagang para sa team building. Kaya wala kaming shinell out na parang, ito para sa atin to, para sa atin to. Yan ang boss. Yan. So, Mga boss, yan. kung narinig mo ako, mag-loan ka na. Si TL Nick Meneses. Yan. Yan. Saludo. Oy, babike pa tayo. Yan. Bike body ko pa nakakasama yun eh, pero yun ang bike niyan. So yun, well, also talking about yung kanina, yung pag nakuha mo na yun, na-build mo na yung trust among your agents, or among your co-agents, or co-trainers, or co-TLs, kasi di ba yung team building ng TLs, yung team building ng lahat kay agents, dun ngayon mo ipapasok, pag nag-gain mo na yung trust, dun papasok yung, pwede mo nang i-insert yung mga balak nyo. Goal setting. For your team, for your campaign, for your, depende kung anong challenges nyo in the office. So, madidiscuss mo sa over a bottle of beer. Pag nado na kayo, pag medyo light na yung conversation, tawa kayo ng tawa, kung ikaw yung, actually yung team building talaga, kung tutuusin, hindi siya talaga para sa, para siya sa mga agents, but the thing is, the real purpose of that is for your one-up. Okay? To get to know you. Yun talaga yung totoong purpose ng team building. For me, being na, lagi siyang effective eh. Si Mato. Yeah! Ito yung sa bosay, no? Ito yung sa bosay. Pinakalimunan ko nag-iising. Bosay sa yun, sa Rizal. Antipolo. Speaking of bosay, marami tayong pwedeng puntahan sa mga team building. Like, bosay. Pag malayo kayo, bosay. I mean, gusto nyo sa malapit, bosay. Diyos sa Hardin Isidora. Ito, suggestions Sa ko. Ibiza. Casa Ibiza. Casa Ibiza, kung medyo may budget kayo. Or Alexa, sa Antipolo. Ano pa? Kayos pa. And usually, Kayos pa. Antipolo. No, And it's not only swimming eh.
Meron sa Kaliraya, sa Lake Kaliraya, meron sila doon, sorball ba yun? Zorball, meron silang slide doon na, basta yun na nakikita ko sa TV. Sa mga outdoor activities. Outdoor activities, yes. Pwede rin kayo mag-airsoft. Yan, airsoft. Enchanted Kingdom. Laser tag, Green Yun, Hills. Enchanted. Laser tag, Green Hills. Or just a simple mall hopping or just simple dine. Bar hopping. Kung wala ka, as in, kasi meron mga, usually mga 24/7 accounts. Minsan-minsan lang magkikita yung magkaka-teammate. So, the best way, yun ko dyan, just find meron dyan 1 or 2 agents na magkakaroon ng problem sa schedule, sa, alam mo yan, pag-join. But the thing is, makukuha nyo pa rin yan. May mga malalapit na pwesto sa Ortigas, may mga pwede kayo mag-dine doon, simple pancake house, Kami or sa nun, Metro Walk. Sa kasi we get points for a free night stay sa isang hotel. Yeah, oo nga pala. So doon kami nagti-team building, doon kami nag-iinom, doon lahat, din-discuss. So instead na Hotel. lumayo ka Doon kayo na. nagbabatian. Ha? Oo, doon kami nagkukwentuhan, ganyan. Bakit ba? So yun. Babatiin kita. Oo. Hi. Okay. Babatiin kita. Sige. Ay, wala na, may gusto na ako i-share. Speaking of team building, kasi may one time, nag-team building kami sa, paano ba? Hindi ko siya teammate pero friend siya nung teammate ko. Tama ba? Yeah, friend siya ng teammate ko. Meron silang resort sa Bai. Just outside Bai, Laguna. Just outside Los Baños ata, if I'm not mistaken. Tapos, edi syempre, ang dami namin dalang bira, no? Kasi bumili kami sa may Los Baños. Naharang kami ng checkpoint. Tapos, di syempre, patay. Kasi, di ba, ang dami nga ng kargang beer, ganyan. Ang ending, kasi ayaw maniwala ng police na na baka kung saan namin dadalhin, ganyan. Baka naman election period to. Feeling ko, hindi ako sure eh. So, ang nangyari, sinama namin yung police dun sa resort. Ang ending, kainuman pati namin sila. Yan, para lang maniwala sila. Kasi talaga team building naman talaga, bilang na pagdating namin doon, everybody was happy, so. Kami, ito, share ko lang din yung team building namin nung boss ko pa to, si JM. Pupunta siya dapat. Parang may inayos yata sila. Naalala mo yun? Oo. So, naginom kami sa Cloud9. Alam ko ano yun, Antipolo Park, overlooking. Maganda rin doon, try nyo doon. So, Cloud9. nag-inom kami, lahat kami, Barako Bull. Tech support eh. So, mga lalaki, literal. So, nag-inom kami doon, pumunta pa kami dito sa may, ewan ko kung anong hotel yun, nag-inom din kami doon. Hotel Hindi siya, yung... sa Las Brisas. Oo, di ba hotel yun? Di pa kami nakontento ron. Ayan. Since ito na. mga lalaki kami, Ayan. pumunta kami doon sa provincial rate. Provincial rate. 120, dalawang sunmig lights. Ano to? Hindi ako makarelate. Girly bar. Oh, okay. Kaya target din. Ay, nako. Kaya walang damit. Kaya pwede rin ko. All the boys, hindi. Ay, trip lang namin yun. Pero kung trip nyo rin, mag-tripan tayong lahat. Tawagan nyo ako. Boys, ganyan. Ay, yung number namin, text nyo ako. Tama nyo ako doon number ako. 7377. Ayan, patay. Marami ako alam ng provincial rate, pero... Patay kayo kay Hazel. Siya yung ako ng phone. Kaya kayo, Boss H. Anyways, yun nga. So, marami tayong alternatives. Pwede tayo mag-airsoft. Kung may mountain bike kayo, magtayo kayo ng organization sa office nyo. Ganda yun. Ang pinaka bike, it's either bike or mountain climbing or hiking. Yun yung mga Number 1 in ngayon yun sa... number one in sa mga call center. Na ang maganda lang kasi pag mga team building, alam mo yung along the way pa lang sa van, Yep. Doon na eh. Doon kadalasan na-establish yung Oo, ututan mo sa mukha. Pahiram mo Yung ng... gaganyan yung mga tas gagawin mo sa mukha. Hindi yung gaganin mo yung alkansya mo, sabay gaganin mo sa ilong niya habang tulog. Wow! Okay, Ano pinaka-worst na ginawa niya sa isang team building? Worst? Worst. Alam mo yung pagising mo kinamagahan, nakakahiya, shit. Wala pa naman. Behave ako eh. Behave naman ako. Ako kasi nung agent ako, team building usually, nung trainer pa ako, nito lang talaga ang tumino recently. Parang, it's all pag nasimulan, pag nabuksan na yung alak, wala na.
Yun na yung yun na yung end of the road, hanggang umaga na yun. So usually kasi team building alis kayo Saturday morning. Ang mangyayari is inom na agad kayo. 12 pa lang habang nag-iiyaw, inom na. Hapon na alas 5. Ngayon, pagdating ng gabi, umiinom ka pa rin. Ngayon, pagdating ng gabi, papahinga ka na. Kala mo, lasing ka na. Pagdating mo ng madaling araw, umiinom ka pa rin. Meron kami one time, meron kaming 16-hour drinking session. As in, from start to finish. Kasi paano hindi ka mag-drinking session? Eh, meron kang 5 bottles ng tequila at 5 cases ng beer. Uy, sarap. Oh. Yeah. It was really something na talagang, kung makakapagreklamo lang yung atay, sinumpa ka na. Meron, Yun yung Meron siguro akong one time, nasa office na ako, nasa Makati na ako. Tapos yung manager ko nag-text na doon kami for work kasi magkakaroon ng conflict something schedule, ganyan. Tapos sakto naman nag-text yung mga dati kong trainees na Miss Ella, pupunta kami ng Laguna, ganyan, baka gusto mo sumama yan. So we ended up, of course, nandun yung drinking, blah blah. Nung time na natatandaan ko, hindi pa ako kumakain, walang ganyan, walang anything. So medyo sumama. Nung talagang super suka na ako to death, yung mga trainee ko pumasok na parang, Miss Ella, are you alright? Parang siguro nandun pa rin yung trainer sa akin na, hindi, sige, okay lang ako, get out. Parang ayaw mo wala yung respeto sa'yo ng mga trainees mo. So, I guess yun lang. Yun lang. Talagang ganun. Hello. Meron kang picture dyan may nakita akong picture Saan? dyan. Meron dyan isa. Meron? Ang hirap maghanap ng picture mo Isa, payat ka pa. Ay, salamat Pwede ka pa noon, Tipuan natin ka mamaya, wala masasalita. Bakit sexy pa rin naman? Ito, pinatubo yan, Yung nagpadala sa akin na yan. Ako wala akong maisip na worst na ginawa ko. Tawa lang din ako ng tawa. Kasi, Sino kasama ko? Doon sa team building. Sila. Dati, yung first team mo yata ba? IBM? Parang kilala ko yun. Hindi, yung nauna. So yan, anyways, yun nga, may natatawa rin ako, kukwento ko lang, si Brad Jen, na tatawa-katawa. Tutulog siya, di ba? Lasing na din nasa swimming pool. Isipin mo, nandun sa loob mismo ng tubig, andito yung tubig, sumihilip. Mga ganun siya. May video ko na gusto mo pakita ko sa iyo yung isa. May pumali yung ulo niya, literal, tawa. Ito pinaka-classic. I had this agent. Siya? Mahilig siya. Basta inom. Pero siya yung una nalalasing. Tapos nagko-collab siya. Uy. Hala? Oo, nagko-collab siya. Tsaka pag-tripan niya. Ito nangyari inom kami. Sobrang dami na inom namin. Parang pang 3 case na yata Parang 6 lang kami. Then after nun kasi hapon na ako dumating. Hard yung ininom nila nung maaga pa. So pagdating ko ngayon, eto na. Inom. Mamaya, TL, medyo papahinga lang ako. Sige lang, pahinga ka lang dyan. Sub-sub siya ng gano'n. Nalaglag sa lamesa. Literal nalaglag. As in, pag nalaglag siya sa lamesa, nakiga siya. NR? Uy, masama yung ganun Hindi, ito nga. Uy, nagkakagulo na lahat. Lasing na din ako, parang ayoko ng mga extra movements pa. Kasi baka ako din. Nung tinignan ko siya, tingnan mo yung bato. So, tingnan mo kung may dugo. TL, tulog Pabayaan niyo lang siya dyan. Huwag niyo lang galawin. Baka mamaya tatabihan ko na rin yan. Pag nalasing ako. Tapos siya rin, ito isang instant. Ginom din kami. Humiga siya dun sa kawayan. Alam mo yung pag mga resort, di ba may kawayan na paikot sa hut? Okay. Diba? Nakiga siya sa kawayan. Ga. Yung kalahati ng mukha niya, hamog na Tapos dito kalahati may bubong. Nakiga siya. Sipon yun, sipon ako. Hindi ito. Umulan. Yung kalahati lang ng mukha niya. Hindi siya nagigising. Hindi. Ang malapit nun, lahat kami nagiinom. Umulan. Wala na. Lasing namin lahat Pagdating ng umaga, nandun pa rin siya, parang umaga na, sisipon ako Malamang, boom! Isa sa mga pinaka-classic Naalala ko lang yung TL ko din ganyan one time. Sobrang nawasak na siya Nakaganyan sa pool. Alam yung sa stairs ng swimming pool, nakaupong ganyan. Tapos nakaganyan siya. Tapos hanggang sa paggising ko, nandun pa rin siya.
Yun. Parang wala na nangyari pagkagising ko, yung umaga na pala. Tapos sabay tayo, ligo, BS. Ay, sabi. Anyways, ito. So, since napag-usapan natin team building, pinapunta kami, in-invite kami sa Techno Hub ni Isaiah. So, thank you Shoutout sa'yo. Ngayon, pakinggan natin yung sinabi niya. Panoorin natin si... Hey guys, Mikael Diaz here. And may tanong ko para sa inyo. Ano yung pinaka-memorable team building experience? So, answer that question. I'll see you guys. Yung pinaka-memorable na team building namin, mga trainers, nung sa candy shop, nag-bar kami, lahat kami, nagsayaw kami doon, nag-inom, and masaya kasi walang inhibitions, hindi kami lahat naka-formal wear. Isa sa pinaka-memorable na team building na na-attendan ko, yung nagpunta kami sa La Luz, tapos nag-beach lang kami, kasi maganda yung beach. Naalala ko one time, sumama kami outing, delay yung sweldo. Wala kaming pera! Woo! Nang kami doon! Recent, yung sa Sushi, kasi masaya yung namin. Boss, yung boyfriend niya. Masaya yung bonding ng wave namin. So, kahit konti na kami, masaya yung Most unforgettable na team building siguro na maalala ko is yung sa Laguna. Ang dami kong hindi mo nakakalimutan doon kasi doon nag-start yung friendship namin lahat. Talaga nag-bond, lalo na yung mga plastic friends. Tapos, ang daming eksena nangyari, pero nakakatuwa siya. Tsaka ang daming namin event na ginawa aside from swimming. Madaming nangyari talaga unforgettable. So lahat na nakasama doon sa Laguna, alam niyo yung sinasabi ko. Kaya, most memorable January team building namin. It was a celebration that we were the #1 team. It was memorable din sa amin kasi wala yung TL namin, missing in action. So that's one memorable team building part. Memorable team building experience ko was in Batangas na lahat kami inom na. So, pagdating namin dun sa place, nakalimutan pala namin yung alak namin sa bus. Yun yung mga kaibigan natin sa Techno Hub, mga call center people natin sa Techno Hub. Thank you very much for accommodating us and hopefully babalik kami dyan. And then, Si JM. Si JM, si John. Pwede pa, yun yung under ko si Jones pa na. Ito yung sa Puerto, the overnight Puerto. So anyway, Mabuhay kayo. And then sana next time makasama na kaming tatlo. Medyo hindi lang tapat-tapat yung mga schedules namin kaya yun. Anyway, so now we're done with the topic, but we have a very interesting question na sinend sa atin ng isa sa mga followers natin sa Facebook, and it's all about OTs, OTs and everything. So we're gonna ask HR guy for assistance or for knowledge or wisdom regarding our email from our email sender. So let me read the email first. Hi, we've been rendering OT since the Burr months. They're plotting 1 hour OT every day, and if we're not able to render OT during our regular shift, we have to render rest day OT, or else we will have points that will affect our adherence and metrics. I want to know if they have the right to do that, because it's like we don't have a choice. Not everyone can actually adhere to that, especially for those who have kids. Hope you pick my questions for the next episode. Thanks in advance and more power, more episodes to come. Ayan, pinili na namin. And we will call HR guy. Are we calling him now? Yep. There you go. Yeah. Ready. I hope he picks up. Hey guys. Oh, Hi. there. Hello. Hi, HR guy. Hey, how are you guys? Sorry, ma'am, we weren't able. I think we had communication problems or challenges last week, but we're gonna be answering the email regarding OTs. Yeah. Ano ba to? Paano ba? First of all, Medyo kasi marami rin nagtatanong sa atin You guys eh. had a nice episode then, but about the email, I remember it's a question about overtime, diba? Yeah, it's about overtime and it's like mandatory eh.
From my knowledge kasi, 'di ba, it's not mandatory to go on OT. Right. Okay. Well, first of all, as according to our labor code, yes, there are instances when overtime may be required by the employer, no? Okay. Ito nasa Article 89 yan. According to that article, in times of war, when employees are dealing with perishable goods, kung if alam mo na, syempre, if you're dealing, you're dealing with gulay, di ba? Pagka hindi mo nag-render ng overtime dyan, masisira yung gulay, mga ganun. Okay. There's a provision in that article that mentions about business exigencies. No? Ibig sabihin nun, on special circumstances, the employer may require employees to go on overtime kasi of unusual circumstances na experience niya. In the call center, this usually translates to peak seasons. Yeah. Kasi in my experience, no, sa mga call centers na napuntahan natin, before, usually pagka mga December or mga special holidays, no, peak seasons sila yan kasi the people we service have time to call us, kaya marami yung call volume. But one thing that's very important about it is that it's temporary. No? Meron siyang defined period lang. As a matter of fact, the labor code will tell you that these circumstances are actually as emergency. Ibig sabihin, hindi permanent. Now, the question that I think we should give to our to the one who sent out the message to us is he should seek an audience, no, with HR and with operations. Tanungin niya, okay, we've been doing overtime for the past X number of months already. Medyo sobrang tagal na yata yun, and it's getting a toll. No? It's hitting us as part of the workforce. No? People who have responsibilities sa family sila, baka hindi makapulfill yan sa overtime. Now, as with anything else, our call centers naman ngayon are very mature. They would understand those kinds of situations. Yeah. In terms of what they will actually be doing, if I was part of management, part of that, of course, is either to increase the headcount para hindi na mag-render ng overtime yung mga tao, or on some cases, take the hit. Kumbaga, parang wala hindi talaga kakayanin ng mga tao. So, hanggang ganito lang yung service na kaya namin i-render. No? Yeah. Again, the important thing there is that you open that issue up with your HR team and with operations. I'm sure they will listen. Yeah, kasi yung mga napapansin namin dito, kasi most of the practices now, sometimes kasi pag yung tama yung sabi mo, pag peak season, yes, it's automatic eh. But the thing is, like itong email yung email sender natin, since months, and this was sent like 2 weeks ago, the email was sent 2 weeks ago, parang tingin ko dito, it's either a problem with staffing. Would you agree? I agree. I think yun ang problema nilang ng center na yan. Staffing kasi, understandably, during the Burr months, talagang normally heavy yan talaga sa mga call centers. December yan di ba? Again, sabi nga nila sa atin, pag bakasyon, maraming oras tumawag yung mga tao sa atin. Pero beyond that, it's very unusual. Yep. And most of the kasi, based from experience, parang, from what I've seen, parang kasing nagiging ordinary na practice na to, and most of our agents are not really aware of this kinds of situation kasi syempre these are not being disclosed to the frontliners, to the agents, tong mga ganitong problems. Kasi nangyayari parang buti nga ngayon hindi na masyadong talamak yung OTY. Well, on a soup level medyo uso pa din, pero alam mo yun, parang kasing nagiging culture na nating mga Pilipino yung OTY na yan eh. Dapat hindi. Diba dapat hindi? That's right. I mean, those are things talaga na it's kumbaga nature na rin natin yan. No? Pero tama ka, I think there's a decline in the trending in terms of rendering overtime. But these things, kasi protektado tayo ng labor code dyan eh. Yeah. Labor code mismo nagsasabi, pwede. Pero you know what? I think one thing that was left out in that email, we weren't told if this is, I think this is just an issue about rendering overtime, not getting paid with overtime, no?
Yeah, Kasi yeah. ibang usapan yun eh. That's right, that's right. Pag nag-render ka ng overtime, batas mismo nagsasabi, bayaran yan. Plus 25% the very least per hour. Yep, yep. Pero, again, there is a trend. There's a trend that there's a decline in terms of mandatory overtime, but it's still there. So, again, the best way to approach this, go to HR. Tell them, ano po bang problema? Ano po bang maitutulong natin? Baka naman process improvement ang kailangan natin implement para hindi na tayo mag-render niyan. Tama. Alright. Thank you. Thank you, HR guy. Next week, I think I have a new email. No problem. Yeah, I have a new email that I'll be sending you. I'll forward it to you na lang. Alright. Okay, thanks, man. Thank Keep you. them coming. Alright. And thank you Galing. for always enlightening us with things. There. Oh, Jones. Galing. Come here. Ayan. So there. Sarap tumae, grabe. Tayo talaga. Akala ko may sinain ka rin. Tumae ako. Ka rin eh. Ay, nako. O siya. Ayun, ano pa So ba? there. So there, Today. that's yung show natin ngayon. Team Bukod sa building tumayo. again, team building. It's not just inuman, it's not just about the booze and it's about fun, it's about team building. The word itself. You build a team with Yeah. team building To sessions. strengthen the bond. Yep. Yeah. Exactly. Bond. And with that, we'd like to thank Beyond the Box for housing the call center show. Always, yeah. NMF Network. NMF New Media Factory, our Twitter account at Call Center Show. Make sure you follow us on Twitter, our Yahoo, the Call Center Show PH, our Gmail email address to send in your questions. You can communicate to kahit ano dyan. Sa Gmail natin, sa Twitter, Yeah, you you wanna can- text, Yeah, you can also like us on Facebook. It's like us the on Call Center Facebook. Dun medyo ang according to our survey, call center agents are Facebook heavy. But we're just covering all the bases with all the means of or our online communication. But Facebook, I'm the one manning, primarily manning it with Joms and Ella, manning the Facebook page. So there, again, TechnoHub, si teacher natin, batiin mo. Teacher natin. Yung teacher? Yung nasa Las Vegas. Hi, ma'am. Ay, Ma'am Verde na Saraga, hi. Hello. Thank you nga pala sa message mo. And then, yeah, kami nga yun. Yung Kami mga nga yun. bogus mong estudyante. Kami nga pala naging host. Dahil kami. Salamat sa... Ay, ba yun, no, ma'am? Baka makita mo pa yung Rizal daw, first, Rizal. yung Rizal, yung first directing job ko ng college. Anyway, so that's all, folks. My name again is Joms. JM. My name is Ella. And we're out.